War kumarating. Oh. Ayan, marami sila. Hindi natin malaman saan sila papunta. Narito sila ngayon sa loob ng racing club. Brother. Batalyon yan. Pa. Lulu. Hello, good my friend. Where you go? Ah, okay. Oh, kumakaway si Brother Ripon. Ang aking kasangga rito. Sweeper. Ay, okay, ayan pa. Dami pa hanggang dulo. Isang batalyon nga ito. Dumarating. Saturday ang karera po namin ay doon sa Alcor, sa Luwakda. Hello Brother Papacho TV. Yellow. Biro. Prisoner of War. Ang racing club. Ayan. Oh. Oh. So much problem talaga pagka maingay. Gulat yung aming orsi-orsi. Ayaw. Makakaway pa si Brother. Alright. Tapos ang ating video sa mga sundalong katuwa. Ayan. Ibang lahi. Okay.